Sa CR dito, attorney. So, actually, honestly, na subong lang gina na call sa attention namon ay palantaw to namon. We'll send our engineering team mag-evaluate para nga mamedyo santa. We have to have decent and workable bathrooms. No? So, ano ta natin, action natin na yan, ma'am. Pero di ba dapat, attorney, I mean, ang facilities nila, attorney, i-maintain dapat pa na sa city, di ba? Well, kung sinong in charge ng building, no? So may mga in charge sa building, may in charge sa office spaces ng imo man na siya lookout mo, so dapat i-bring sa attention kung may mga needs ang repairs or may need nga kayuhon, and of course for things to be functional. So nang palantaw na nga ginamon para nga ma-fix siya, no? I think our engineering team will be overseeing this. Of course, we expect ang mga in charge sa mga gamit, in charge ng aton yung mga facilities to report these things so that na mamedyo santa long before pa nga may mareklamo. Kaya wala naglabot. Wala na naglabot. Wala pa nakalabot siya, attorney. Well, in all honesty, subong ko na siya na nakitaan, no? It's been a while man ito nga nakadto kami to sang previously, so wala na naman nakitaan. So, we check ang tanan yung mga CR or government facility. Amo na lang ginano, I think we have to be proactive. We will require na lang our departments to give a report immediately kung hindi functional or may defect or may problematic nga facility or equipment or vehicle. Amo na lang na ang aton nga moving forward ang aton himuon. So, isa pa, attorney, ang ground floor, ara na daw downtown area, kadamo na sa mga bisita, di na nagakagtong. Yes, so, nakibot gani ng kortina, gid ba? Kabus pa, attorney. Sabi ko gani plywood ning nutang we will immediately look into that. Si Ma'am Hilda, may report siya, updated report.